Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Andrea na kasalukuyang nasa Macau. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang ako sa pangalang Andrea at sa kasalukuyan ay nasa Macau ako. Nanggaling ako sa mahirap na pamilya, ate. At nasubukan ko pang gumawa ng kalokohan noong kabataan ko para magkaroon lang ng pagkain. Lahat ng mga karanasan kong ito, ate, nais kong isalaysay sa inyo, kaya ako sumulat sa inyong programa. Naalala ko pa noong bata ako, ang dramang ito ang pinapakinggan ng lolo't lola ko dahil sa kanila ako lumaki. Umaasa akong mapipili rin ang aking karanasan na maisadula sa inyong programa. Paano ka sasama gaya ng sabi mo? Nakapalda ka naman. Mabibisto tayo pag sumama ka. Nagbaon ako ng pantalon ko, no? Anong tingin mo sa akin? Di nag-iisip? Uy, talaga naman ha. Ready ka talaga ha. Ay, syempre. Alangan naman na maiwan ako dito sa paaralan. Alangan naman kayo lang ang liliban para manood ng sine. Oo, sige. Ikaw ang bahala, Andrea. Aray ko. Ba't mo naman ako sinikmuraan? Ulitin mo pang pangalan ko, Leo. Ha? Ulitin mo pang pangalan ko, sabi ko. Andrew.
Andrew ang pangalan mo. Ganyan. Alam mo na nga ngayon kung tinatawag ako sa tunay kong pangalan kapag magkasama tayo, pero ang kulit mo. Andrew lang ang pangalan ko kapag magkasama tayo. Pero kapag nasa classroom na tayo, Andrea. Naintindihan mo? Bakit ngayon ka lang dumating, Andrea? Nag-aalala na kami ng lola mo. Pasensya na po kayo, Lo. Sumama pa po ako sa classmate ko kasi gumawa kami ng project. Lagi naming sinasabi ng lola mo na huwag kang magpapagabi sa pag-uwi dahil marami ng mga loko-loko ngayon. Pero matigas ang ulo mo. Huwag po kayong mag-alala, Lo. Kaya ko pong protektahan ang sarili ko. Ay, nako, Apo. Hindi porket malaki ka na at marunong kang manakit, kaya mo nang protektahan ang sarili mo. Anong gagawin mo pag lalaki ang nangursunada sa'yo? Si Lolo naman. Magtiwala kasi kayo sa akin. Akong bahala. Ay, Sige, Lo, Magbibihis muna po ako. sige, bilisan mo para makakain ka na. Nauna na kaming kumain ng lola mo. Sige na, Apo. Mabuti at di ka pinapagalitan ng lolo't lola mo kapag ginagabi ka ng uwi, Andrew. Siyempre, love nila ako Kaya mas pinili kong manirahan sa piling nila kesa kung nasa ng mga magulang ko. Dahil alam ko, kaya kong gawin lang ang gusto ko. Andrew? Bakit? Napagalitan ka nung nag-escape tayo? Hindi lang ako napagalitan. Nawalan pa ako ng allowance ng 2 araw. Ano? Yan ang totoo. Nalaman kasi ni Itay na lumiban ako sa klase. Kaya yun, 2 araw na wala akong allowance. Apo, gaya ng pangako ko sa'yo, kahit anong kurso ang gusto mo sa koleyo, kunin mo. Gusto kong makapagtapos agad, Lo. Kaya magbo-vocational na lang ako. Sigurado ka? Opo, Lo. May 2 years namang HRM. Yun na lang ang kukunin ko. Nasa sayo yan, Apo. Pero mas mabuti siguro kung yung 4 na taong kurso ang tapusin mo. May 4 na taon namang HRM, diba? Pagod na ako mag-aral ng matagal, Lo. Kaya okay na lang yung 2 taon na HRM. Oh, siya. Ikaw ang bahala, Apo. Kung saan ka komportable, yun ang masusunod. Ayaw kitang piliting kumuha ng 4 na taong kurso kung ayaw mo.
dahil baka masayang lang ang pag-aaral mo. Mabuti sana kung di tayo nauubusan ng pera para sa pag-aaral mo. Opo, Lo. Basta, 2 years HRM na lang ang kukunin ko. Kung ano ang gusto ko, yun ang masusunod, Ate Emmy. Yun ang pangunahing dahilan kung bakit mas pinili kong manirahan sa piling ng aking lolo't lola kesa sa aking mga magulang. Mahilig akong magwalwal nung high school, ate. At dahil tomboy ako, lalaki ang mga barkada ko. Pero hindi ko naman pinabayaan ang pag-aaral ko. 2 years HRM ang kinuha kong kurso noong nakatapos ako ng high school, ate. Pero nung nalaman ito ng tatay ko, pumunta siya sa bahay nila lolo ko para makausap ako. Hindi mo may pagkakaila, Andrea. Ang gusto mo na naman ang nasunod. Hindi naman, Botay. Gusto rin naman nila lolo at lolang kukunin kong kursong HRM. Bakit 2 taon lang? May 4 na taong HRM naman ah. Tay. Mas mabuti siguro kung bumalik ka na lang sa bahay, Andrea. Mas maigi roon at mababantayan ka namin. Hindi ang gusto mo lang ang nasusunod. Dito na lang ako sa bahay nila lolo titira, tay. Kawawa naman sila ni lola. Wala silang kasama dito. Tumahimik ka nga, Andrea. Alam ko namang sinasabi mo lang yan. Pero ang totoo, lagi ka ring wala rito sa bahay ng lolo't lola mo. Ay, hindi naman po, tay. Nandito nga ako lagi pag wala akong klase. Kahit tanungin nyo pa sila. Hayaan mo na lang na tumira dito sa bahay namin si Andrea, anak. Nay. Wala naman siyang ginagawang masama, hindi ba? Oo, Nay. Pero imposible pong hindi kayo nahihirapan. Hinala ko, nahihirapan na kayo masyado dahil sa kanya. Ayaw niyo lang sabihin sa akin dahil ayaw niyong magalit ako sa apo niyo. Mabait si Andrea, anak. Hindi kami nahihirapan sa kanya. Hindi ako naniniwala dyan, inay. Kaya isasama ko na si Andrea. Hindi ako sasama sa inyo, tay! Andrea! Bumalik ka dito! Andrea! Gabi na pero hindi pa rin umuuwi ang apo ko. Ikaw naman kasi, Lauro. Titay, kung hindi mo sana pinilit si Andrea, hindi sana siya umalis. Hindi sana tayo nag-aalala ngayon. Ay, Pilo, Lauro, ano ba kayo? Manahimik na nga kayong dalawa. Huwag nyo nang palalain pa ang sitwasyon. Pasensya na po kayo, Nay. Tay, pasensya na kayo. Pero hindi ako pumunta dito para manggulo. Gusto ko lang gawin ang tama para sa anak ko. Ginagawa naman namin ang tama para kay Andrea. Ano sa tingin mo? Tinuturuan namin ang apo namin ng mali? Tama na.
Tumigil na nga kayong mag-ama. Sinabi ko na ngang tama na. Imbes na magtalo kayo, sikapin nyo na lang alamin kung saan nagpunta si Andrea. Hindi yung ganyang nagsasagutan pa kayo. Ay, pasensya ka na. Pasensya na po kayo, Nay. Sige po, tatahimik na ako. Dito lang muna ako sa silong ng bahay hanggang hindi umaalis si Itay. Hindi ako aalis dito. Talagang ayokong sumama sa kanya. Ayokong mamuhay kasama sila ni Inay. Kasi sigurado hindi ko magagawa ang gusto ko kapag kasama ko sila. At isa pa, nakatira rin sa kanilang mga kapatid ko. Bakit kaya gusto pa rin nila akong kunin dun? Ang ganda na nga ng buhay ko sa piling nila lolo at lola. Basta, hindi ako aalis dito sa silong ng bahay. Total, nakatago naman ako dito. Kahit dito na ako magpalipas ng gabi. Hindi ako aalis dito hanggat nandyan pa si Itay. Ganyan katigas ang ulo ko noong kabataan ko, Ate Emmy. Kung ano ang gusto ko, yun ang masusunod. Kung ayaw ko ang gusto nila para sa akin, gagawin ko ang lahat para ako ang masunod. Tulad ng gabing yon. Matyaga akong nanatili sa silong ng bahay ng aking lolo't lola at hindi lumabas hanggang sa umalis ang aking ama. Alam kong sobrang nag-aalala sila sa akin noon, pero nagmatigas talaga ako at nagtago. Hanggang sa narating ko ang edad na 20. Natapos ko na ang 2 taong kurso ko, pero hindi ako nagtrabaho. Ay, nako, mabuti at dumating ka na, Apo. Ha? Bakit pulo? Ang lola mo, malalang sakit niya. Napakataas ng lagnat niya. Ano po? Gusto ko siyang dalhin sa ospital pero hindi ko kaya. Kaya hinintay kita, Apo. Paano yan, Lo? Gabi na. Ayun na nga. Bakit kasi ngayon ka lang umuwi, Andrea? Kuwan kasi, Lo. May pinuntahan pa kasi kaming magbabarkada. Pasensya na po kayo. Si Silayo, ang kaibigan mo. May tricycle sila, hindi ba? Opo, Lo. Meron po. Dalian mo, magpunta ka sa bahay nila. Makiusap kang ihatid tayo sa ospital. Sabihin mong malala ang sakit ng lola mo. Sige, Lo. Pupunta na po ako sa bahay nila, Leo. Diyan lang naman po, Lolo. Sino ba kasing mga kasama mong nagwalwal, Andrea? Anong sabi mo, Leo? Andro. Andro ang sabi ko. Andro.
pasensya ka na ha. Alam mo namang hindi na ako gaanong sumasama sa inyo dahil nagfo-focus ako sa pag-aaral ko. Kaya nakalimutan ko na kung gusto mong itawag namin sa'yo kung tayo-tayo lang ang magkakaharap. Huwag ka nang magalit sa akin, Andrew. Nagkamali lang talaga ako. Huwag kang mag-alala, hindi na mauulit. Dapat lang. Dahil kapag tinawag mo ulit ako sa tunay kong pangalan, sisikmuraan na kita. Andrew? Ano ba naman kasing nangyari kay Lola? Oo nga. Nag-aalala ako sa lola ko. Sana gumaling siya agad. Ayokong may mangyaring masama sa lola ko. Kung hindi pa ako nagpunta sa bahay nyo, hindi ko pa malalaman sa kapitbahay na narito sa ospital si Inay. Bakit hindi mo man lang sinabi sa amin? Pasensya na kayo, Itay. Gaya ni Lolo, nataranta na rin ako. At isa pa, sinusubukan kong magremedyo ng malaking halaga dahil sabi ni Lolo, malaking halaga ang kailangan. Ano? Nasaan ang Itay? Ayun po, Itay. Kausap niya po ang doktor ni Lola. Ay, Diyos ko! Tay, si Lolo. Bigla na lang umiyak si Lolo. Oo nga. Sandali lang. Lalapitan ko sila ng doktor. Aalamin ko kung anong nangyayari. Lolo, patawarin niyo ako. Wala man lang akong nagawang mabuti para kay Lola. Andrea, apo ko. Kung nagtrabaho lang ako pagkatapos niyo kong pag-aralin, sana nakapag-ipon ako at ginamit sana natin sa pagpapa-hospital ng Lola para nailigtas natin ang buhay niya. Apo, hindi na natin maibabalik ang mga nangyari. Ang hinihiling ko lang sa iyo ngayon, sundin mo ang bilin ng lola mo nung nabubuhay pa siya. Yun lang, apo. Ramdam ko ang labis ng kalungkutan noong mga panahong yon, Ate Emmy. Dahil sa kabila ng maraming sakripisyo ng lolo't lola ko para sa akin, wala man lang akong nagawa sa sandaling yon. Doon ako nagising sa katotohanan na mahirap ang papetiks-petiks na lifestyle. Kaya simula noon, nangako ako sa sarili ko na magbabago ako. Nagtrabaho ako, ate, at nakaipon ng sapat para makapangibang bansa. At hanggang ngayon, narito pa rin ako sa ibayong dagat. Hindi man kalakihan ang sahod ko dito, ate,
Tinitiyak kong natutulungan ko ang mga naiwan ko sa Pilipinas dahil ayoko nang maulit ang nangyari sa aking mahal na lola. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Andrea. Andrea, una sa lahat, nakikiramay ako. Hindi mo nabanggit sa sulat mo kung ano talaga ang sakit ng lola mo o ano ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Pero ramdam ko rin ang kalungkutan mo. Batid kong mahal na mahal mo ang yumao mong lola dahil kung hindi ka rin sana nagbago at nagpatuloy lang sana ang papetiks-petiks mong pamumuhay. Natutuwa ako sa huling bahagi ng iyong kwento. Sa inilahad mong nakatutulong ka na sa pamilya mo dahil yun naman talaga ang dapat nating gawin. Suklian natin lahat ang kabutihang nagawa ng iba para sa atin, lalo na ang sarili nating pamilya. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok.